Hello everyone! Ang ituturo ko ngayon is kung paano i-install ang Investagrams as an application para sa stock trading. Kailangan lang natin ay mag-register para magamit ang Investagrams. So ito na, simulan na natin. I-open lang natin ang Microsoft Edge. Siguraduhin natin na latest version ang inyong gamit. Magpunta lang tayo sa investagrams.com. Next, i-click natin ang settings. Tapos, piliin natin ang app. I-click lang natin ang install Investagrams. Sunod, i-press natin ang install. Sunod, i-press natin ang Windows key at i-type ang Investagrams. I-click lang natin at ipin ito sa taskbar. Pwede nyo nang gamitin ang Investagrams bilang application. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, i-hit nyo lang ang like at subscribe. Kung meron kayong suggestion or tanong, i-comment nyo lang sa ating comment section. Huwag kakalimutan i-click ang bell at i-turn on ang notification.